Samantala, supply ng tubig sa 9 naman na barangay sa Bayambang aayusin sa ilalim ng pipe laying project. Para sa detalye ng balita, alamin sa ulat ni Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Target maayos at mapabuti ang access sa malinis at ligtas na supply na tubig para sa mga residente mula sa 9 na barangay sa Bayambang sa ilalim ng bagong pipe laying project. Sinimula noong ika-3 ng Marso ang 6,627 linear meters na proyekto at inaasang matatapos sa ika-11 ng Hunyo. Saklaw ng proyekto ang mga barangay ng Maigpa, Talbang, Karungay, Malimpok, Katuray, Makayukayo, Sanlibo, Zone 7 at Pantol na nagkakahalaga ng kabuang 5,664,448 pesos. Ang proyekto ay bahagi ng pagpapalawak ng extension line ng Bayambang Water Supply System na naglalayong mapabuti ang access ng mga residente sa malinis at ligtas na supply ng tubig. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang inisyatibang ito ay inaasahang makakatulong sa patuloy na paglaki ng populasyon at magtataguyod ng mabilis na distribusyon ng tubig sa mga apektadong lugar. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.